Nalon Part 4. Agri apo ti Manalo na muya laong kakabsat kan gagayem. Siyak itinagibudbunubon. Siyak tinagraop. Siyak itinagsika. Siyak itinagabono nag-spray. Siyak pay apo itinagapit. Siyak to pay kagbayo manon. Diyos ko. Yamot ko ti mapaspasamag ti biyag na nigwadan. Gangganihan ko pa'y maunatan ti sakak ti rabi iti banbannog kun. Ikaw kali ka gumak ti amin tano lagi nagpagdiya pintas ti biyag ni idrong. Ay, Diyos ko lo. Yamot ko. Nagiti kumpare dito yung mga ato magbisiisan ti mubrail da. Mga nagtrabaho ti kwada magkidimat. Yamot ko. Ay! Ay! Diyos ko may paparusisi pa itang tao ti. Kapit-pitakan niya, tigas nga. Lubo, taltalong nga naruruutan ni. Tanakangin mo iti pag-spray. Isungar ko mga ikangina na kumamot ti pagay. Ay ti presyo ti pagay. Yung mga malbali, nagagatunak pa yun ti. Bibiyag ko. Sak iti, nagtimtimbonan ditan. Sakpay ti mangukwa. Bagkatin nito kita sa guys, hatay tani kumparin ti kwa. Pagkabagkatin tayo dito niya. Ano? Pagsusuumin tayo. Pagkabagkatin. Makit na ano? Amin! Yabot ka dito. Puwas ka na yung buta! Talagatibiyag si taltalon. Apo! Katami tayo tataltalon ko ni o naruruot ni. Kasi tirigat ti Manalo na po. Iso nga, mabalbalin ko makakuha. Dumngag kayo mo dita gobyerno. Ngayon nga ito yung matipresyo ti pagay. Ang sila ni kayat kumat. Mamata ti presyo ti pagay. Ikinilas ko. Ikinilas ko. Ako naman isang ikinilas ko. Adya, hayabanas. Ang titita hayabanas ko. Kung yari ka tibiyag. Ah! Sumunda kayo dita. May buya po. Taga DA1 ni tita. Nga to yung mati presyo ti pagay. Nagrigat ti ko. Nagrigat talon. Sa mga Tagalog dyan na nanawagan po ako sa inyong lahat. Sa kinaukulan. Agrikultura ng Department of Agriculture. Kita nyo tirigringat ko na. Bagbag katigam ka. Hindi pagpagay. Diyos ko. Drang! Drang! Hindi na kayo ko. Apay. Apay na. Punpuna mo kita kuhan. Punpuna mo gano'n pa rin eh. Punpuna kong tanong. Tanong ang ama mo sa nagtudo. Ang pwede tiwang pa. Gusto yung apo. Punpuna talaga kasi. Rigati makita lon. Makita yung mo ni gatol. Ni, dito pa. Makita yung tisaka nga pitak-pitak niya. All over the world. Dami kasta-kasta na. Ay, Diyos ko. Tapos, nung kumatang dati presyo, ti pagay, naglaka. Naglaka. Ikangina yung kumamot. Tanagrigat iti agtalon. Anya dito, tikas dyan. Pasapli. Nagpumpan. Nagrigat iti agpumpan. Ati yung gamitan min pa. Ati kung kurada nga pasagadon. Lumaminsan siya pitagbaring hanuangan. Kita tirigat ti biyag. Lumaminsan siya pitagbaring hanuangan. Kaso magita. Kaso dagita nga pinitin siya ti biyag ko. Siya pitagbaring hanuangan ko maminsanan. Tanagriga ka rin ti mananda si tao. Pre. Nye pre. Ay, skala dito pare. May mamparita madam magtatrawa kami taltalong ko rati kang kailad. Wala. Iya mo ter pare. Dilag ka. Pare. Dilag ka. Daka nga gin inumo titikal. Daka gin inom tingal daw dapat braha da ka bawal ti braha. Napo matiliwan da kay ti pulis kada soldado dito. Kung mga sauan. Kasuyan na ta. Iti biyagan ti taltalon nun. Namuyo ka kabsat. Hanga na lakati agtalon. Hindi madali ang mabuhay sa ganito bukirin. Pero Kaya, hindi ko kinakaya. oo. Nunggar ka kapsat ha, syempre gaputay diti kaltalunan. Ikwate lahat ti biyak tayo diti taltalon. Kura niya bambanog ko nga. Dito ka banbantayan ni banbantay tayo na tataltalon ni Kaban bantayan kating dati rupat di jayon. Kasa tiriga na kapsat ori nagpudot ti panawon. Sumalog la tatano dati may pakan iti ikwa. Pamilya.
Ngam dagi yung madaduma mo nga gumagatang mo ti pagay mo. Naglaka ti presyo ti pagay. Mano presyo pa kay tata pare? 12, di may sa kilo. Bagas mano may sa kilo 45, 50. Unfair o kininanaki day. Aji lang kay ko nga ibaga kapsat nga sapil ako mata mabuya day ti nga videos ko. I-share yo kun i-like yo day China. Thank you.